Samantala, Idol, bayan po ng San Fabian pinaiigting ang proteksyon laban po sa tigdas at dengue sa kabila ng ulan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin si Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Hindi naging hadlang ang masamang panahon sa pagpapatuloy ng mga serbisyong pangkalusugan ng Rural Health Unit 2 sa ilang komunidad ng San Fabian nitong nakalipas na 6 na araw. Kabilang sa mga isinagawa ang measles rubella supplemental immunization activity sa mga barangay ng Mabilao, Rabon, Inmalog Sur, Inmalog Norte, Tempra Gilig at Bulasi upang dagdagan ang proteksyon ng mga bata laban sa tigdas at tigdas hangin. Kasabay nito, nagsagawa rin ng dengue awareness campaign ng RHU2 upang paalalahanan ng mga residente sa mga paraan ng pag-iwas sa dengue kabilang ang pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran. Isinagawa rin ang Oplan Taob kung saan inalis ang naipong tubig sa mga lalagyan at iba pang posibleng pamugaran ng lamok na nagdadala ng dengue. Pinangunahan ni Dr. Carmina Eldiso ang mga aktibidad, katuwang ang public health nurses gayon din ang mga healthcare providers mula sa Department of Health. Sa kabila ng patuloy na pag-ulan, ipinagpapatuloy ng mga health worker ang paghahatid ng pangunahing serbisyong pangkalusugan upang maprotektahan ang mga residente laban sa mga sakit na maaaring kumalat sa komunidad. Hinikayat naman ng publiko na isa sa mga programang pangkalusugan, partikular sa pagbabakuna, dengue prevention at pagpapanatili ng malinis at ligtas na kapaligiran. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.